Sa amin si Kristo is God Pro Deo, kasama siya ron. Hindi kailanman namin itinuturo sa mga tao na si Kristo yung incarnation ng Diyos Ama. Mali yun. Katunayan, si Kristo kausap niya ang kanyang Ama. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus